Sila na ang ban. Nagduway pa ako. Kaya mo na po. Mga meraka pa niya pilin. Yun na mga miratang baba. Bakit tangal ba yung puta? Siyempre, pakalbeke ni kaya kung kain. Kung customer ko na may stock la, ako yung matwa. Dila ka di, kapakayang hilala. Kasi di kaliwa ma, malam mo lalak pag-asa. Ang bangin na loob. Oh. Hindi pa kita kanina sisigan na loob. Na may pagkingkaya ma, aking kupang. Ikin na kami sa kanya loob. Mali na mo rin. Ana. Ika? Oo, ana. Matwa siya. Nakagapa lang. Nagising niya pa. Yan, tigising talaga. Patsyo naman ba? Manos mantig yan naman. Patsyo naman kung mayari mo doon ma. Siya loob. Bakit? Ako lang na. Disiplin. Ay, itang bago may itang district ko ma. Hala ka din yun. Pero itang bitis naman, makanya niya itang bitis na. Masa siya. Namita? Oo, itang bitis na. Wala ka dyan, may pasok yung kako. May kadwa na ka na eh. Oh, din nga eh, ding bato-bato. Kutom. Ay, may bato. Malayang bisa ka, makatalang kaya ko. Alipin, bato, may patikulo na ka man. Alam mo naman yung sitwasyon ni Matwa. Ah, may ako yaman. Kabis na ba yun eh? Maganitang pumunta na eh. Diyan ko. Biasa magkotse na? Diyan yan, nagamit niya. Alam na? Galing na. Biasa yan kung magaling niya. Ah, magaling na. Huling kurso na nga. Kaya kaya eh. Kaya Diyan ang motor, biasa yan. Wow. Magsinggil. Hmm. Ano ito rin bulugan niya. Sabi ko tomboy ka, taya.